What's up, nerds? Hi, Marys! Hey guys, it's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hi everyone! So, it's me again. I'm back. I know I haven't been making videos lately, so hindi ako nakakapag-upload ng mga content lately. I've been very busy, no, sa work, sa life, and everything else. So, eto lang ulit ako nakakapag video. Actually guys, medyo na-stress talaga ako kasi yung yung tinitirahan kong bahay sa Katipunan, medyo iba-iba ng parang iba-iba ng decision yung may-ari. So, mag-i-end na naman ng June, mag-i-end na naman ng July, may extend na naman. So, parang ganon. So, ako, ayoko namang malagay sa alanganin, kaya talagang nakapag-decide na ako na lilipat na ako ng tirahan pa. Kasi syempre, I have work, so it's not easy to schedule, di ba? Yung move. Yan yung pinaka-stressful part. Though it's very exciting kasi syempre, it's a new place, it's a new surroundings. I've been living in Katipunan for like 13 years and medyo na parang sanay na ako dun sa lugar and parang may nostalgia and all that, but of course we are open to new experience and new places, diba? So kaya yun. So actually hindi pa talaga ako nakakapag-impake, mag-i-impake pa lang ako. So inuunti-unti ko siyang move out. So yung pinaka big move is mga sa susunod na mga linggo, ganyan. So mag-ano na lang ako, no, magre-rent ako ng something. Meron naman yatang app dyan na pwede mong pwede kang makapag-rent ng Lala Move. Sabi nila may raming mga or Transportify. I'm not sure paano, so hindi ko pa alam kung anong gagawin. So pagka nabayaran nyo yan, I'm not sure kung iba-vlog ko kasi syempre pag stress ako masyado, baka ang pangit na kinalabasan. Walang good vibes kasi may init yung ulo, di ba? Well, anyway, life update. So, kakatapos lang ng... So, yun na nga. So, pag-move, medyo stress. Hindi ako nakakapag-video lately kasi marami akong iniisip. And then, it's a good thing kasi kahapon, kami, team building kami sa, Calatagan, sa Batangas. So, pumunta kami ng White Beach, something like that. So, it's a resort doon sa Batangas. Kasama ko yung mga office mate ko. So, nag-team building kami doon overnight. Then, umuwi kami kahapon ng hapon. So, ayun. So, medyo pagod pa guys. Pero, naka-leave naman ako today until Tuesday. So, Wednesday pa ako papasok. So, magpapahinga ako. So, eto may time na akong nakapag-create ako ng video. Ayan, eto na. So, I am so sorry guys. I know some of you na talagang nag-message sa akin kung kailan yung next video ko. Hindi ko naman kayo masagot kasi I don't wanna promise tapos hindi ko naman ma-fulfill yung promise na yun, di ba? Pangit naman yun. So, lagi ko lang sinasabi na antayin nyo lang, dadating na. Makakapag-upload din ako and here it is. Anyway, so yun, hindi ako, walang taning na naganap, putlang-putla. Kasi hindi ako masyadong nagbabad. Naligo ako mga gabi na. So yun, tapos kinabukasan, siesta na lang. And I've been reading books for the past few weeks. I've been reading books. And since it's the Pride Month, so yung mga books na binabasa ko related to Pride, diba? So medyo, gay romance. Yun yung binabasa ko lately, and then I was able to read yung part 2 or book or sequel ng Warm Bodies. It's titled The Burning World, and right now I'm reading Captain Marvel. Eto siya guys. Ay, hindi kasi ako bumibili ng book. I know it's bad, no, for our community, not the community, for the book community, for our bookstore community. It's bad kasi normally kinukuha ko na lang yung book ko online. So, yeah, I'm reading Captain Marvel. So far, it's good. It's very, nagbibuild up pa lang yung story. But, I'm enjoying it. I love superhero books or movies or whatever. Ang hindi ko lang kayang subaybayan is yung mga comics. Hindi ako masyadong mahilig sa comics. I'm more of the novel type guy.
So, anyway, so yun lang muna. Ano pa ba? We wanted to watch the MIB, yung Man in Black na bago, si Chris Hemsworth, tsaka yung girl, di ba? Nakalimutan ko yung name niya. We weren't able to watch that. Pero sana makanood kami. I'm not sure, napanood nyo na ba guys? Maganda ba yung movie? Kasi mahilig kasi kami manood ng movie, especially ako, mahilig ako manood ng movie, but this time medyo busy, medyo hectic yung schedule, maraming ganap. Ito nga ngayon lang ako nakapag-vlog, nakakainis naman. So anyway guys, back to regular programming. But anyway, thank you and I'm sorry sa mga nag-intay and sa mga message nyo guys, you're so sweet. Kayo, yan. Ang sweet niyo, promise. But thank you. You are so sweet and you're so kind and I know na very understanding naman kayo and thank you po sa suporta. And thank you dahil hinahanap niyo yung next na video. My goodness. Nakakatuwa naman. Thank you overwhelmed lang ako. I'm sorry din. So anyway, back to regular programming pa tayo. So of course, I'm doing okay. So far, may mga mild episodes ako, pero hindi ganoon ka-severe. And of course, kamusta kayo guys? Kamusta naman yung week? Kamusta naman yung day-to-day natin? Wala naman tayong mga anxiety attack, wala naman tayong mga hindi naman down yung emotions natin, up naman tayo, okay naman ba? Wala namang problema sa work, wala namang problema sa family, or sa personal life, or sa relationship, sa friendship, and all that stuff. Wala namang problema, okay naman ba tayo? That's good kung okay naman, no? Kasi yun naman yung mga pinagdadasal natin na peaceful ang lahat, 'di ba? And for those who are in abroad, especially yung mga nasa mga Pinoy natin na kababayan na nasa mga OFW natin kababayan, yun, yung nasa nasa Saudi and kaso pa yung yung nasa Singapore, nasa Hong Kong, pero kalimitan na kasi nasa Middle East. Kumusta naman kayo guys, mga ating mga heroes, modern heroes? Sana okay kayo dyan and I know you're working very very hard for your family kasi ganoon naman tayo mga Filipino, di ba? And we're very hardworking but yung hard work natin, yung inspiration natin is our family, so doon naka-focus lahat. But you have to understand also guys, that you need to focus on yourself first as well. 'Di ba? Kasi syempre, kung down na down ka, naka-focus ka lang lagi dun sa para may mapapadala ka sa Pilipinas, you're burning your life, parang ganon. You need to live a little. Kahit konti lang, give yourself a credit. Kasi you're working very, very hard. 'Di ba? Ako nga minsan, lagi kong iniisip na, eto sobra itong anxiety sa akin parang tinotodo-todo ako. I feel like every day parang I'm burning out, na parang yung if I'm a candle, paano na ako, parang yung ganon, paubos, yung energy and all. So sometimes you need to take a pause and then focus on yourself, focus on your mga gusto mong gawin, and yung mga parang indulge mo lang yung sarili mo. Hindi mo naman kailangan gawin every day, or at least once may isang araw lang siyang linggo na parang para sa'yo lang, di ba? Ako naman, hindi ako I'm a very frugal person, so but when it comes to food, doon ako talagang nag-i-indulge. Pero hindi naman ako ganun katakaw, no? So ang pinaka-bisyo ko lang talaga is kasi di ba nauso ngayon yung mga tea, guys? So ngayon, I'm very passionate about coffee and jasmine green tea, oolong green tea. I'm not into milk tea. I know there's a lot of you guys na parang baliw na baliw sa milk tea, no? So for me, mabigat siya kasi. Sobrang mabigat siya sa tiyan ko. My favorite is jasmine green tea, oolong, mga oolong tea, mga fresh tea. Yun yung mga paborito ko. And then of course, books. So kahit, ang ewan ko, yung Kindle ko, ang dami ko mga dinadownload doon. Hindi ko pa naman lahat nababasa, pero yung sa iBook ko din, meron din ako doon. So, ang dami ko pang book log, no?
Actually guys, yung channel na ito, it was supposed to be a book, ang tawag doon, booktube. Yun dapat ito hindi dapat ito about anxiety and all that. Kasi dati, di ba, gusto ko, kasi personal siya, I'm not ready to share it out into the world. But anyway, parang, you know, destiny, sometimes they, play tricks on you. So parang tinwist niya ng 360 degrees yung channel na to. Doon kayo nagre-respond. So yun yung nagustuhan niyo. At never ako nakapag-record about books. Hindi ko alam kung bakit. Ginawa ko yung channel na to para sa books, 'di ba? Mga books, gusto ko mag-review ng books. Gusto kong pag-usapan yung books na to kasi I know there's a lot of Pinoy out there na mahilig din sa libro, mga novels, no? So, yun. So, well, anyway, so, a lot of you, yung nag-message sa akin, nagtatanong kayo kung meron tayong, messenger, group chat, or something like that. I don't have. Hindi naman ako nag-create ng ganon. Kasi parang, I'm not sure kung merong gustong sumali. But, I don't know, if you want na gumawa tayo ng group chat sa messenger, let me know dun sa comment section, no? Just, hindi ko alam kasi kung sino sasali. But yun nga, our channel is growing. Parang, it's a slow climb. But, yun ang hindi naman kailangan ng agad-agarang, di ba? Kasi ang importante is na re-reach ko yung mga tao na kailangan yung mga ganitong klaseng channel. Hindi yung basta lang, subscribe ka lang, pero hindi mo na papanoorin yung mga videos, di ba? So, I'm reaching to those people na nangangailangan talaga ng ganitong channel, and they need this channel in their life kasi nakakatulong sa kanila or napapagaan yung mga may problem sa anxiety, 'di ba? Para at least yun talagang pinapanood nila at natutulungan sila, nare-reach out sila or natutulungan sila ng mga videos. Yun yung mga gusto kong ma-reach na mga viewers. So it's a slow climb, but that's okay. So just let me know if you want to have parang group chat na tayo lang. I have no idea though how to create that, but well, I'll find a way. Yung ko nga yung Facebook, yung fan page ba tawag doon, hindi ko siya mahana, parang sumeparate siya dun sa personal sa personal Facebook account ko. So fini-figure out ko pa yun. I'm not a techie guy, so I'm just a fantasy fiction reader who happen to have anxiety issues. Ngayon, natututo ako maging techie because of the vlog and all that stuff. But anyway, who am I to complain, di ba? Anyway, nakakatulong tayo ng tao, so it's good. This is a good thing. Okay, so what are we going to talk about today? So, may paano ko ba sasabihin ito? A lot of you, parang, yung mga questions nyo kasi na pinapadala sa akin sa pinapadala nyo sa akin sa Facebook, marami kayong parang nagkakapare-pareho. So, syempre, kung ano yung sinagot ko dun sa isa, hindi ko naman kinaka-copy-paste lang dun sa isa, no? Parang, of course, nire-rephrase ko, parang ganun lang din yung thought, no? So, we're gonna answer questions na lang. Hindi ko na babanggitin yung mga name, ha? Pero we're gonna answer questions na lang sa yung mga pinapadala nyo sa akin yung mga frequently asked questions nyo sa akin. Sige, ganun na lang gagawin muna natin today para hindi masyadong mabigat yung na to. Parang lang, cool lang, tama na tayo. Ano ba yun? May ubo ako. Ano ba yung mga questions na yun? Anyway guys, I just want to say hi pala. Magsha-shoutout pala. I just want to shout out to new subscribers natin na nagbe-message sa akin. Just want to say hi to Kenneth Labitan. Hi Kenneth, thank you for subscribing our channel and for the messages. Thank you. Hi to Kim Manansala. Good luck to you, Kim. And yon, as I've told you, kung gusto mo syempre kung aalis ka, 'di ba, I prefer na magpa-check up ka na dito, magpatingin ka na dito sa Pilipinas para at least
easier to connect with your psychiatrist compare kung nasa ibang bansa ka, diba? Especially kung nasa Middle East. Who else? Hi to, or shout out kay Den Ryan Montoya. Hi Den, napanood niya daw yung yung videos ko. Subscribe ka din para para makita mo rin yung mga susunod na mga videos ko. So far, yun lang. Yun. Thank you guys. Thank you for subscribing, and hopefully may take out naman kayo na makukuha sa channel natin na at least nakatulong kahit papaano. Yung isa sa frequent tinatanong sa atin, ng maraming nagtanong nito, kung mawawala pa ba ang anxiety ko? Mawawala pa ba yung anxiety ko? O yung anxiety nyo? For me ito yung, guys, this is just my opinion. I'm not before we proceed, I am not an expert. I'm not a professional. I don't have a PhD, but though I have a bachelor degree. Pero hindi naman nung time ko wala namang board exam yung psychology na kurso. So, hindi ako nakapag-board. Ngayon meron na. So, I'm still thinking kasi I need to enroll sa review center, no, para before I take the exam. Kasi ganoon yun, but I work graveyard, so I don't know how I'm going to do that, but we'll see. So yun, mawawala pa ba yung anxiety issue natin? I think depende yun. Depende kung gaano kalala gaano ka high yung level ng anxiety issues mo. And depende na rin yun sa lifestyle mo. As I have said, siguro for us na hindi ganun ka-severe yung anxiety, kaya natin itong labanan through lifestyle change na lang, no? So, let's be positive, let's focus on the positive side of our lives, let's focus on breathing, let's focus on something that can uplift us, no, na hindi tayo nakakapag-focus dun sa anxiety natin. So, nalalabanan siya. So, until such time na mas stronger na yung mental health natin compared dun sa anxiety, 'di ba? Pero kung yung mababa naman talaga, ay yung sobrang bigat or sobrang affected na yung daily life mo when it comes to your anxiety issues, oo naman, I believe so. Positive naman tayo. Of course, malaki yung possibilities na mawawala siya talaga. Kasi depende na yun sa'yo, how are you going to do it, if you go to the medication route, or if you go to the yung tipong natural route. But yeah, let's be positive and let's think na in the near future, mawawala siya, di ba? Huwag tayong mag-isip na hindi siya mawawala at forever na siyang nasa atin. No, kasi parang pangit naman nun. Of course, mawawala siya, kayang-kaya natin yan, tayo pa ba? Eto. So, second question, ang frequent na tanong is, okay ba yung mga medications for anxiety? Kasi merong kalimitan takot mag-medicate. Yung niresetahan na sila ng mga doktor nila or mga psychiatrist nila or mga therapist nila, pero ayaw nilang i-take yung gamot, ayaw nilang bilhin yung gamot kasi natatakot sila sa side effect. Depende na kasi yun sa'yo. For me kasi, let's say kung yung based nung sa experience ko, hindi ako ganun ka-severe, diba? Pero I came to a point na talagang I felt like wala na, parang grabe, hindi ko na kaya. So, I went to the medication route, no? So, since na kakasibol pa lang ng anxiety issues ko, maliit lang na dosage yung binigay sa akin. And then, I took that for about like 20 days yata, parang ganun. After that, naging okay ako. I decided, pero hindi siya totally na-eliminate. Kasi guys, when it comes to mental health medications, I think it will not totally cure you, yung medications. Hindi talaga siya cure. Ini-eliminate lang niya yung symptoms na nararamdaman mo. But technically, nandyan pa rin yung anxiety, andyan pa rin yung issues mo deep inside. It's how
siguro depende na yun sa'yo how are you going to treat it, di ba? Kaya that's why I'm telling you that's why I'm saying na lifestyle check or lifestyle change kung paano. Let's focus on living a positive lifestyle or a healthy lifestyle. Kasi malaking bagay yun. Compare kung may anxiety issues ka tapos nagbibisyo ka pa. Diba? Talagang hihilain ka pa baba. It's not going to help your mental health yung sa mga bisyo na yan. So stop your vices, no? And help yourself as well. Hindi natin pwedeng iasa lang yung sa mga doon sa mga nagpapatingin na, hindi natin pwedeng iasa lang yun sa mga doktor. We need to help ourselves. Ourselves. Kaloka. Yeah, so, depende na yun sa'yo. Let's say kung hindi mo na talaga kaya, hindi ka talaga comfortable sa medication, and then hindi naman ganun ka-severe yung anxiety mo, and you're able to find parang another way, alternative way na hindi mo na kailangan mag-medication, then that's good. Go for it. Kung yun yung sa tingin mo para sa'yo. And then, if ever na hindi mo na talaga kaya, hirap ka na, yung everyday life mo na talagang napopost because of your anxiety issues, and napatingin ka, binigyan ka ng mga medication, na-diagnose ka. Kasi yung iba guys, especially yung iba na combination yung mental health issues nila, anxiety, depression, anxiety bipolar, or kung ano-ano man na klaseng mental health issues na kailangan na talaga ng medication. Ay, before nyo parang i-push away yung medications, I suggest na siguro, why don't you take it a month or 2? Diba? So, or a month, kahit isang buwan, take mo muna yung for a month, and sa tingin mo parang hindi mo gusto yung epekto sa'yo, then stop. Then, but if you think na talagang okay sa'yo, and then talk to your doctor, na sabihin mo sa doctor mo, Doc, sa tingin ko okay sa akin yung gamot na reseta mo sa akin, but then I'm not comfortable with taking meds. Is there any other route, or is there any other way na to treat this na without taking meds? Baka pwede siyang may recommend na alternative doctors na more on yung mga herbal, kemi-kemi, root, ganyan. So, yun, malaking factor yun. So, you need to find a therapist na swak kayong dalawa. That's why finding a therapist is talagang siya yung hit or miss. Ito yung pagsasabi ko. Kasi hindi talaga siya ganun ka-easy. Kasi, it's either compatible kayo nag-meet kayo halfway, or yung iba yung pananaw basta yung tipong ganun ba. Okay? So, yung next question. Wala akong mahanap na therapist or psychiatrist. Magkano ba ang kanilang bayad? Actually guys, hindi ko rin alam. Kasi never pa akong kumontak ng mga therapist or mga psychologist. Kung merong nakapanood nito ng mga videos ko, or etong video na to, and you're a psychiatrist or a therapist na, or nakapagpatingin na kayo sa isang therapist, if please do comment down below kung magkano yung range, kahit yung estimated lang, para at least malaman naman ng iba. Kasi etong nagtatanong kasi sa akin is from the province, so siguro, the best thing you can do, punta ka ng DOH, or pwede ka dun sa local hospital niyo, and then you ask. Baka mabigyan ka ng recommendations. Or kung magpapacheck ka, magpapa-roll out ka dun sa issues mo, physical symptoms na naramdaman mo, ka na rin, humingi ka na rin ng referral. Kung baka meron silang, or kahit neuropsych. For me, ang tumingin sa akin kasi is neuropsychologist. Pero hindi talaga siya nakafocus on the therapy side or sa mental health side. Kasi more on neurologist siya. For neuropsychologist, neuropsychologist siya. Siya yung nagbigay sa akin ng gamot. And of course, it's a neurologist, so medyo pricey. 1,000 yung niya, yung fee niya dun sa consultation na yun. I'm not sure kung pagkano sa mga therapist. So, if you guys know, or if you are a therapist or psychologist, please comment down below. Kahit estimation lang, para lang magkaroon ng idea yung mga
viewers natin kung magkano yung bayad, 'di ba? Sa mga province, I'm not sure eh. Siguro that's the best thing you can do, punta ka sa Department of Health, pa-refer ka doon o sa local hospital ninyo. Okay ba yun? Okay, next question, ha? Ito ano naman? Personal. Chusera ka. Ito mga ano to. Chusera to. Yung question niya is, how old are you po? And are you still single? Ano ba to? Parang ano, Boy Abunda interview. Kuya Boy, this is too much. Oh my goodness. Well, anyway, huwag na tayo mag-inarte, no? Hindi na tayo bata. I'm 38 years old. I'm not young, but I'm relatively not old. I've been to a lot, parang ganun. Oh, parang ganun. I'm 38 years old, and yes, I'm in a relationship. I've been in a relationship for 13 years. Yun, so, yun. Take it ng lola mo. Nagpa-blush ako. Shut. Joke lang, guys. Ayun na. Sagot ko na, ha. Mahilig pala kayong magbasa? Ano po yung may recommend yung book? Yes, mahilig ako magbasa and it's my lifeline. As I've said earlier, this this YouTube channel, it's supposed to be book. Oh my God, booktube. Yun, magre-review ng book, ganyan. And if you have Goodreads, guys, and mahilig kayo magbasa, may Goodreads kayo, may Goodreads din ako. So yun, please add me up there. I think nandun naman yung mga lahat na nabasa ko na book. And my favorite genre is fantasy fiction. So anything about fantasy fiction, sci-fi, I was able to parang delve into, but hindi masyado, no? Hindi ako masyadong nag-enjoy sa pag-sci-fi, pero fantasy fiction, and anything na may mga angels, werewolves, vampire, fairies, ganyan, demons, ganyan, ganyan. My favorite author is Anne Rice. So, ba yan? Helicopter. So, ever since when I was in college, I discovered Anne Rice, and my relationship with books totally changed a lot. So, yun. Paano ba maging YouTuber? Guys, maraming how to. Type nyo lang sa YouTube, how to be a YouTuber. Okay, so, so far, yun lang muna yung mga nakikita kong mga questions, no, na pinapadala ninyo. Yung ibang mga question, mga personal naman. But anyway, if you have any more questions, message nyo ko or try nating sagutin on, sa next na video if you like this style, no. So, hanggang dito na lang muna. Gagawa natin ito ng, let me know sa comment section if you want part 2 of this. So, thank you so much. I'm sorry, guys, na hindi kagad ako nakapag-gawa ng video. But thank you so much sa lahat ng mga nag-message sa akin, sa lahat ng mga viewers, at sa mga new viewers, mga new subscribers. Thank you for watching my videos. Thank you for your support. And I pray na maging okay kayo for this week, sa mga weeks na din na susunod. Okay ba yun? So, guys, as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Okay, so hanggang dito na lang, ha, sa next video na ulit. Bye, guys! Thank you so much!